Ganito lamang ang koneksyon ng ABS-CBN TVplus o kahit ng GMA for the box sa mga TV. May standard color coding ang mga cables ng AB wiring. Ito ay puti, dilaw at pula. Ganon din naman ang mga devices tulad ng TV, DVD, speakers at iba pa. Ang mga female connectors ng AB ay naka-color coding din para hindi magkamali ang mga users. Ho! What's up guys? Welcome back. Kumusta po kayo? 2 weeks na lang at Pasko na naman. We wish you all a Merry Christmas. Kahit payak lamang ang ating pagsasaluhan sa araw ng Pasko, ang mahalaga ay masaya tayo, walang mabigat na problema, healthy ang bawat isa sa miyembro ng pamilya. Yan po ay pinakamalaking pagpapala na dapat nating ipagpasalamat sa Kanya. Today ay bibigyan natin ng kasagutan ang isang comment buhat sa ating viewer. Dahil sa last video ko na ang title ay GINZA 24 inches TV unboxing, ay tinalakay ko na din ang iba't ibang gamit ng HD TV na ito, pero hindi ko na cover ang tungkol sa TV Plus. At ito ang katanungan ni Raul Remodo Jr. Sa TV Plus, di ko napagana. Sana mayroon ka Lods example, try to TV box or affordable box. Refresh ko lang para malinaw. Lods, hindi ko mapagana ang TV Plus sa GINZA TV ko. Sana ay may example ng setup ng TV Plus or affordable box. Guys, para sa kaalaman ng lahat, ang TV ay nagsisilbi na lamang monitor kapag ito ay ginamit mo sa PC at sa anumang media platform tulad ng TV Plus. Trabaho lamang ng TV ay i-project sa screen ang anumang media na piniplay dito. Siguraduhin lamang na tama ang koneksyon ng mga ito sa TV. Mamaya ipapakita ko ang setup ng ABS-CBN TVplus sa GINZA TV. Bago tayo magpatuloy, ay kumustahin muna natin ang GINZA TV na binili ko last September. Maliban sa dalawang maliliit na dead pixels na di ko napansin during unboxing, ay smooth at working well naman as per specification ng GINZA TV after 3 months na ginagamit as desktop monitor. Panoorin natin ang startup at setup ng VPN.
yan mga kakanto. Smooth at working well naman ang TV. Sana ay tumagal pa. Paumanhin sa mga video clips na inyong susunod na makikita. Sinadya ko po itong tanggalan ng audio, pabilisin at paliitin. Ito ay upang maiwasan ang copyright strike sa aking channel. Dahil ang streaming ng mga TV station ay purely copyrighted. Pwede naman na i-contest ko ito dahil ginagamit ko lamang ito para sa educational purposes. Kaya lamang ay mas mabuti na hindi tayo magkaroon ng anumang strikes. Para lubos natin na maintindihan, ay nagtanong tayo kay Ate Google kung ano ang meaning ng AB. Ito pala ay audio-video na nagtatransmit ng mga low-resolution audio-video na later on ay tinalo ng HDMI cable na kaya nang mag-transmit ng mga high-resolution or high-definition audio-video. Napakadaldal talaga ni Ate Google. No. Ito ang ABS-CBN TVplus. Ang cable na ito ay galing sa antena. Ito naman ay sa power supply at ito ang AB cable na may tatlong iba-ibang kulay. Ganito lamang ang koneksyon ng ABS-CBN TVplus o kahit ng GMA for the box sa mga TV. May standard color coding ang mga cables ng AB wiring. Ito ay puti, dilaw at pula. Ganon din naman ang mga devices tulad ng TV, DVD, speakers at iba pa. Ang mga female connectors ng AB ay naka-color coding din para hindi magkamali ang mga users. Ngayon, kapag tama na ang AB connection at hindi pa din gumagana, ay malamang may problema na ang TV Plus o di kaya naman ang TV na mismo. Para malaman kung alin ang problemado, ay ikabit sa ibang TV ang TV Plus. Dapat gagana ito kahit sa lumang TV na cathode ray tube. Yung malaki pa ang mga picture tubes. Kadalasan naman ang mga lumang TV na ito ay may AB connectors at karamihan ay wala pang mga HDMI connector. Kapag di pa din gumana, ay siguradong may problema ang TV Plus. Kapag gumana naman ito, ang may sira ay ang iyong naunang TV. Kapag nakita na ninyo ang problemadong device, ay dali na agad ito sa pinakamalapit na repair center at ipagawa na. O baka naman ay mali lamang ang source na napindot ninyo sa remote ng TV. Nabanggit ko na ito sa unboxing video ko. Kapag AB ang connection ninyo, ay dapat ang iset sa source ay AB din. Panoorin ang actual na setup, TV Plus scanning, at iba bang mga streaming clips.
Kanto-tejero channel ay patuloy na committed sa paggawa ng mga content na maaaring maging reference. Di man sa ngayon ay babalik-balikan naman natin sa hinaharap. Huwag po kayong mag-atubiling magtanong sa comment section. Sisikapin ng inyong kakanto na matugunan ang inyong mga katanungan sa abot ng aking kaisipan. Kasama ko si Ate Google at Lolo YouTube na magbibigay sa inyo ng kaalaman. Mega love shoutout sa ating mga kaibigang TikTokers/YouTubers sa UCE, sa team support at sa aming founder/admin kay Rin Kulet, sa founding members na si Papa Nads. Special thanks sa Shalamove TV, kay Isa Rider Official. Please also visit and subscribe to my featured channels kay Adventure with Billy, sa DIY TV, kay Padolina Billy Jean Rivera Channel, sa Chami CCTV, sa The Steam Power Teacher, sa Ribar Life and Abroad Channel. Maraming salamat sa ating mga viewers/subscribers, sa My Flexer Official, sa OFW all over the world, sa taga Quezon Province ako. Merry Christmas sa mga kababayan ko dyan sa Mulanay, Quezon. Congratulations sa bumubuo ng AA Refined Water. Please consider subscribing to my channel and we'll see you on my next video. Ito po ang inyong kakanto, ang inyong lingkod, pansamantalang nagpapaalam. Bye-bye!